Magandang gabi mga kabayan para sa mga naubusan ng pangil ng baboy ramo pasensya na Pero ngayon mapalad tayo kasi napadalan tayo ng tatlong peraso nga lang At para hindi ka agad magkaubusan Sinakto ko na kapag upload ng video na to Doon ko lalagyan ng 3 pieces stock yung ating Shopee account Paunahan na lang uli mga kabayan Nariyan yung link sa comment section nitong video Pasensya na hindi rin talaga pwedeng magproduce ng madami nun kasi sobrang bihira lang makakuha ng pangil ng baboy ramo plus dinadagdagan pa siya ng gabay medalyon, binubuhay at may kasamang orasyon yung package. Nariyan yung link sa comment section. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan, na itago na lang natin sa pangalang Aldo. Walang eksaktong taon probinsya ng Antike. Nang mga panong ito, katuwang ng isang magaling na manggagamot si Aldo, sa murang edad ay natuto ng iba't ibang uri ng panggagamot ng binata. Naging mahusay ito sa larangan ng panggagamot ng barang, ngunit ni Minsan ay hindi ito kinilala ng mga tao. Alam mo Aldo, Sayang ang talento mo sa panggagamot. Kung itatago mo lang yan, aber, may dayla ng Diyos kung bakit niya'y pinagkaloob ang kakaihan sa'yo, iho. Wika ni Mang Muros Simula ng mawalay sa mga magulang dahil sa ikalawang digmaan. Si Mang Muros na ang nagsilbing ama para kay Aldo. Dating sundalo ang matanda. Simula ng maputulan ng kanang paa pinili nitong mamuhay na lamang sa kabundukan at pag-aralan ang iniwang kaalaman ng mga magulang. Nako manong, alam niyo naman na hindi pa ako ganong kalakas pagdating sa panggagamot. Mga simpleng sakit at gambala lang ang kaya kong tugunan. At isa ba, kayo mismo ang nagturo sa akin ito. Kaya ayoko namang nasasapawang kayo. Tugon ni Aldo kaunting pagpapaliwanag sa katauan ni Mang Muros. Ang mga magulang ni Mang Muros ay mula sa katutubong tagbanwa. Pinaniniwala ang pinakamatandang pangkat etniko sa bansa. Taglay ng mga ito ang lumang kaalaman sa panggagamot gamit ang puwersa ng kalikasan. Maliban dito, nagagamit din nila ang kaalaman sa pakikipaglaban munit para sa mga magulang ni Mang Muros. Pinili nilang gamitin sa pagtulong ang kanilang nalalaman kaysa makapaminsala sa iba. Laging bilin sa kanya ng mga ito na huwag gagamitin ang mga kaalaman sa pananakit. Dahil kapag ginawa niya ito, may kaukulang balik sa kanyang katauhan ang mga maling gawa. Sa edad na labing lima, nagawa na ni Mang Muros na makapagpasuka ng yanggao. Nagkaroon na din ito ng iba pang karanasan, lalo na sa pakikipaglaban sa mga masasamang elemento. Gaya ng aswang, mambabarang at mangkukulam. Munit ng sumiklab ang ikalawang digma ang pandaigdig. Nagsimulang magbago ang pananaw ni Mang Muros lalo pa nang masawi ang kanyang mga magulang sa kamay ng mga dayuhang hapon. Pinili nitong sumali sa militar at lumaban para sa kalayaan ng bansa. Dito unang ipinamalas ng nooy 20 anyos na si Mang Muros, ang kakaibang kapangyarihan ng bulong sa hangin at ang kakayahan ng mga babaylang magsalin ng awit ng hangin. Nang matuklasan ito ng kanyang mga opisyal, pinadala si Mang Muros sa solong misyon. Nagkunwari itong sibilyan upang mahuli ng mga dayuhang mananakop. Dinadala sa mga kampo ang bawat madakip ng mga pun at doon pinahihirapan hanggang sa tuluyang mamatay. Kaso nga lang kabaliktaran ang nangyari. Kapag nakakapasok si Mang Muros sa kampo ng mga kalaban, sa hindi maipaliwanag na daylan, namamatay ang mga kalaban nang walang anumang bakas ng pakikipaglaban. Nakakatulog na lang ang mga ito hanggang sa tuluyan ng lisanin ng kaluluwa ang kanilang katawan. Narating ni Mang Muros ang halos lahat ng panig ng bansa. Munit kagaya ng lahat, dumadating din sa puntong nauubos ang swerte hindi sinasadyang nasa bugan ng mga bombang itinanim ng mga dayuhan. Inakala ng mga kasamang patay na ito, kaya iniwan na lang ang binata. Ngunit dahil sa taglay na kakayahang pagalingin ng sarili, nagawang makaligtas si Mang Muros. Habang mag-isa na nito, na walang kwenta ang lahat ng sakripisyong ginawa. Dahil sa uli, iiwanan at papabayaan din siya ng pamalaang pinaglilingkuran. Masasabing isa si Mang Muro sa mga taong pinakinabangan lang ng gobyerno ng Amerika ng mga panahong kailangan pa nila ng tulong. At sa oras na wala ng silbi, bigla na lang itatapon na parang sirang kagamitan. Hindi nagtanim ng sama ng loob si Mang Muros. Sa halip inisip nito ang nangyari ay isang paywatig na ang kanyang kakayahan ay hindi pinagkaloob para manakit ng kapwa. Ilang taon ang nakalipas, tuluyang humupa ang digmaan, nalugmok ang bansa at pilit na bumangon mula sa pagkakawasak. Samantalang si Mang Muros ng mga panong iyon, tuloy pa rin sa pakikipaglaban, hindi sa mga dayuhang mananakop kung hindi sa mga elementong nais gumambala ng kasalukuyang katayimikan. Dito niya nakilala si Aldo, na noon ay pitong taong gulang pa lamang. Pagala gala ito sa kagubatan at ang tanging mga nauhulog na prutas, o hindi kaya naman nauhuling isda ang kinakain. Halos butot balat si Aldo ng mga sandaling iyon naawa ang matanda sa kanya kaya kinupkop ito. Hanggang sa manumbalik ang dating pangangatawan. Simula noon, tinuruan ng matanda si Aldo ng lahat ng kaalaman nito sa panggagamot. At bilang proteksyon sa sarili, inaral ni Aldo ang kaalaman sa paggamit ng mga mapaminsalang dasal. Pagtungtong sa edad na labing lima, Nagsimulang maging sakit sa ulo ni Mang Muros ang binata dahil madalas itong napapaaway at ang pinakamalala ginagamit nito ang kaalaman upang manakit ng kapwa. Nauunawaan naman ni Mang Muros ang kalagayan ni Aldo kaya pilit niya itong ibinabalik sa tamang daan. Mabuti na lang napagtanto din ng binata na sa bandang huli mali ang kanyang mga ginagawa simula noon. Tinularan na ni Aldo ang gawain ni Mang Muros. Itinoon ng pag-iisip sa panggagamot. Balik tayo sa kasalukuyan. Eh kayo ba manong? Anong totoong daylan kung bakit pinili niyo ang ganitong larangan? Kung tutusin, pwede kayong yamaman eh. Biruin niyo. Nagagawa mong gumamot ng mga sakit na hindi kayang lunasan ng pangkaraniwang doktor ni Aldo. Alam mo Aldo, kaya nga tayo nandito eh, para maging katuwang ng mga doktor. Kaso sila mismo ang nagpapababa na makagaya natin. Kaysa walang sayantipikong basya ng pinagagawa natin at nagkataon lang na nagagamot ang mga taong lumalapit sa atin. Pero ang katotohanan, hindi nila matanggap sa sarili na may mga bagay-bagay tayong nagagawa na hindi sa clown ng kanilang siyensya. <laughs> e o siya, osya maganda ka na, alis na tayo. Tugon ng matanda. Nung araw na yun, may gamutang pupuntahan ng dalawa. Malapit lang ito sa bayan at dahil wala ng kakayahan ng pasyenteng magpunta sa tahanan ni Mang Muros, sila na ang kusang nagtungo sa lugar. Pagdating sa tahanan ng pasyente, pinagtinginan sila ng mga tao dahil sa itsura ni Mang Muros. Merong saklay. Mahaba ang puting buhok. May nakasabit na sisidla ng langis sa bewang. May dalang bag. Nagawa naman sa balat ng kung anong hayop. Naninibago ang mga taga-syudad dahil noon pa lang sila nakakita ng aktwal na ermitanyo tinitigan ni Aldo ang mga tao. Wala itong ibang nakikita kung hindi pang aalipusta. Panlalait sa panglabas na kaanyuan ng maestro. Dahil likas na mainitin ng ulo, hindi maiwasang kumprontayin sila ng binata. Anong tinitingin-tingin niyo? Ngayon lang ba kayo nakakita ng matandang putol yung pa? Mga loko kayo ah! Huwi ka ni Aldo kagad siyang inawat ni Mang Muros. Hayaan mo na sila, Aldo. Hindi naman ang mga taong yan ang pakay natin eh. Halika na, nagaantay yung pasyente sa loob ng tahanan. Huwi ka ni Mang Muros. Pumasok ang dalawa. Nakita ang matandang nakaupo sa sala. Kagad silang binate at inayang maupo. Magandang umaga. Mabuti naman at nakarating kayo. asan ah, sandali lang ha. Naghahanda na ng agahan ng aking kasampahay. Wika ng matanda. Ay wag na ho kayong mag-abala. Kung inyo pong mamarapatin, nais ko pong makita ang pasyente. Tugon ni Mang Muros. Ako ang pasyente, Muros. Ang totoo, hindi ako magpapagamot. Ipinatawag ko kayo dahil meron akong kailangan bago tuluyang mawala sa mundong ito. Uwi ka ni Tandang Luis. Nagtaka ang matanda. Dahil ang pagkakasabi sa kanya ng kaanak nito, may malubang karamdaman ang matanda. Kung ganon magsalita ka Tandang Luis, ano ang kahilingan mo? Tugon ni Mang Muros. Nais kong tanggalin mo ang kakayahan ko bilang mambabarang dahil ayokong pumanaw na dala ang sumpang ito. Wika ni Tandang Luis. Dito pa lamang nalaman ni Mang Muros na ito ay mambabarang. Kilala ito sa bayan bilang isa sa mga prominenteng tao. Hindi mahahalatang mambabarang ito. Nakasuot ng magarang damit at laging nakasakay sa magandang kotse teka. Ngayon ko lang nalaman na isa kang mambabarang. Pero laking pasasalamat ko dahil hindi tayo nagkainkwentro. Dahil doon masasabi kong wala kang masamang ginawa. At kung ito ang kailangan mo, wala kong pagdadalawang isip na toto pa rin yan. Tugon ni Mang Muros. Samantalang si Aldo naman ay nakikinig lang sa usapan ng dalawang matanda. Isang bagay pa, Moros. Nais kong hanapin mo si Pablo, ang kaisa-isa kong istudyante. Ayokong maligaw siya ng landas. Maaring sa ngayon marami na siyang nalalaman, hindi ko gustong mauwi sa wala. Muling wika ni Tandang Luis. Matapos ay tumayo ito at tumakyat sa agdan. Pumasok sa kwarto at sumunod naman si Mang Muros at Aldo. Nais mo bang dito natin gawin ang ritual ng pagbawi? Tanong ni Mang Muros. Ah, oh, nais kong mamay nga dito sa aking silid habang pinagmamasdan ng napakagandang tanawin. Tugo ni Tandang Luis. Habang pinagmamasdan ang taniman sa labas ng bintana, kita mula sa kanyang silid ang malawak na lupain na sumasakop sa halos kabuuan ng kanilang bayan. Sadyang ang hindi mo madadala sa pagpanaw ang iyong mga naipundar dito sa mundo. Maiiwan at maiiwan ang lahat ng ito. Wika ni Muros. Matapos ay naglakad si Tandang Luis papunta sa kanyang higaan at namayinga. Handa na ako, Muros. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat. Wika ni Tandang Luis Nais nice kong ipaalala sa'yo na maaari mong ikamatay ang proseso Tandang Luis. Pero kung talagang buo na ang pasya mo, simula na natin. Tugo ni Mang Muros Sinimulan nito ang ritual ng pagbawi. Ito ang kauna-unahang pagkakataon. Nakita ni Aldo ang kanyang guro na ginamit ang ganitong ritual. Isa-isang lumalabas mula sa katawan ni Tandang Luis. Ang itim na kulisap. Halos kasing laki lang ng botil ng bigas ang mga ito. Ngunit habang tumatagal ay unti-unti silang dumadami. Hanggang sa tuluyang matabunan ang sahig ng silid. Gumagapang din ang mga ito sa katawan nila Aldo at Mang Muros. Pero baliwala sa kanila ang ganitong pangyayari may mas malala pa silang napagdaanan at ilan sa mga ito ay kamuntikan nilang ikamatay. Ilang sandali pa, tuluyan nang naubos ang mga insekto sa katawan ni Tandang Luis at ang mga nakalabas, kusang namamatay at nagiging alikabok. Tapos sa tayo dito Aldo, makakapagpahinga na ng maayos ang matanda. Halika na umuwi na tayo. Uwi ka ni Mang Muros. Nakay nga ng maluwagang binata. Dahil ang buong akala nito ay mapapalaban na naman si Mang Muros. Akala ko manong mapapalaban ka na naman eh. Pero salamat naman. Hindi nangyari yung iniisip ko. Wika ni Aldo. Lingid sa kaalaman nito magsisimula pa lang ang totoo niyang misyon. Pagdating sa tahanan ay kagad siyang kinausap ng matanda. Aldo, sa palagay ko napapanaw na para sa una mong misyon. Naalala mo ba ang sinabi ni Tandang Luis tungkol sa kanyang mag-aaral na si Pablo? Wika ni Mang Muros Eh paano ko naman nahanapin yung taong yon? Hindi ko pa nga nakikita yung mukha nun manong eh. Tugo ni Aldo. Madali lang ang bagay na yan. Kayang matunto ng isang tao sa pamamagitan ng gamit na naiwan, hindi ba? Heto, gamitin mo ang naiwang panyo ni Pablo. Wika ni Mang Muros. Kagad itong kinuha ni Aldo sinimulan ang paghanap kay Pablo gamit ang naiwang panyo. Inabot ng halos anim na oras ang binata. Ngunit hindi nito matukoy ang kinaroroonan ni Pablo. ano anong problema? Mukhang pumupurol yata ang kakayahan mo. Tanong ni Mang Muros. Hindi ko nga din po alam, Manong. Marami kasi kong nakikitang lugar eh. Mukhang hindi pumiperme sa isang bayan ng Pablo na to ah. Tugon ni Aldo. Kung ganon, isa lang ang dapat mong gawin. Isa-isahin mo ang mga baryo at bayang pinunta ni Pablo. Muling wika ni Mang Muros. Ano ho? Nako naman, para kang naghahanap ng karayom sa dayami. Hindi ko alam kung mahanap ko ang taong yan. Ay nako, pero susubukan ko pa din manong. Tugo ni Aldo. Matapos ang pag-uusap, naghanda na ng mga kagamitan ng binata. Kinabukasan maaga pa lamang ay nagpaalam na ito. Mag-iingat ka. Palagi mong tatandaan. Yang kayamanan mo, hindi para sa pananakit ng iba. Uwi ka ni Mang Muros. Alam ko yun manong kaya huwag kang mag-alala. Sige na ho, aalis na ako. Bago pa ako abutin ng katamaran ko. Tugo ng binata. Bagaman hindi niya alam kung saan magsisimula. Tinuloy ni Aldo ang paghahanap kay Pablo. Sa isip nito, Pagkakataon na para malaman kung hanggang saan ang kanyang mararating nang walang tulong ng maestro. ang binata sa kabilang bayan. Hindi naman ito kalayuan sa kanilang lugar. Sa isip ni Aldoma, aring naroon si Pablo. Buong araw nitong inikot ang lugar. Munit ni isang bakas ng taong hinahanap ay wala siyang natagpuan pagsapit ng hapon. Pinili ni Pablong tumuloy papunta sa kabilang bayan. Munit bago marating ang bukana ng pinakaunang baryo, dadan pa ito sa malawak na kakawyan. Alam ni Aldo na mapanganib ang lugar na ito. Dahil minsan na silang nagkaroon ng inkwentro ni Mang Muros sa isang malakas na nilalang. Marahang naglakad si Aldo habang nakikiramdam Nagtaas na din ng depensa ang binata dahil alam niyang hindi biro ang paan sa isang hindi kilalang nilalang. Lalo pat wala ang kanyang maestro para tumulong at magturo sa mga dapat gawin. Biglang tumigil ang pag-ihip ng hangin. Nakaramdam ng kakaibang kilabot si Aldo. Nagsindito ng sigarilyo kinuha ang kanyang punyal. Wag mo akong paglalaroan dahil pagod na ako. Hindi pa ako kumakain. Ngayon, kung ayaw mong malitsyon, lubayan mo ko. Wika ni Aldo. Biglang nagpakita ang napakalaking baboy ramo. Napatras si Aldo dahil hindi ito ang nilalang na inaasahan niyang magpakita anak nang hindi ko to ah. Laking gulat ni Aldo nang biglang sumugod ang baboy ramo. Dali-daling tumakbo ang binata pabalik sa pinanggalingan. Malayo na ang itinakbo ng binata. Nang mapalingon nito, nakita niyang nakatayo na lang ang malaking nilalang. Nakatitig lang ito sa kanya habang nagbubuga ng hangin marahang naglakad si Aldo papalapit sa nila lang. Muli itong sumalakay. munit laking gulat ng binata dahil tila bumangga ito sa isang hindi nakikitang pader. <laughs> ano ka ngayon? Hindi ka makalabas diyan ano? Pero tega, paano naman ako makakadaan dito? Tanong ng binata sa sarili. Nagulat ito nang biglang may nagsalita sa kanyang likuran. Hindi siya makakalampa sa ang gana na yan. At ikaw naman, hindi ka rin maaaring tumuloy sa pupuntaan mo nang hindi natatalo ang nilalang na yan. Wika ng isang lalaking nakaupo sa paanan ng puno habang may nakatakip na sombrero sa muka. Anak nang, kanina ka pa ba, ba dyan? tanong ni Aldo Parang gano na nga. Ikaw gayong na nakarating dito Tugon ng lalaki Hindi ito ang unang beses na dumaan ako sa lugar Kaya nga nagulat ako May nagpakitang nila lang i eh. Wika ni Aldo at tumayo ang lalaki Nilapitan niya si Aldo Ako nga pala si Abel alam mo, ilang beses ko na ding sinubukang dumaan dyan. Pero hindi ako pas. Tanging yung mayamang matanda na si... Tandang Luis ba yun? Sa kasi Muros ang nakakadaan dyan. Wika ni Amel. Ako naman si Aldo. mag ni Manong Muros. Minsan na kaming dumaan sa lugar na ito eh. May nakalaban din kaming nilalang pero hindi ito yon tugon ni Aldo. Alin doon? Yung may anim na ulo. Gawigawin ang tawag doon. Napatay ko na yung nilalang na yun eh. Eto, pangil ng gawigawin. Tugon ni Amel. Anong ginagawa mo sa mga yan, tropeyo? Tanong ni Aldo. Sabihin na nga natin ganon ang bawat nilalang na napagkukunan ko ng pangilo sungay, napapasakin ang Wi Wika ni Amel. Ah, parang Bertud. Hmm, mukhang maganda yan eh. Matanong ko lang saan mo ginagamit ang mga yan. Magagamot ka rin ba? Tanong ni Aldo. Manggagamot? Hindi rin ako sigurado kung ganun nga ako eh. Pero teka, may iba nga ako. Taga saan ka ba? May uuwian ka ba dito? Alam ko kasi malayo na sa bayan ng lugar na to eh. Uwi ka ni Amel. Wala nga eh. Nasa kabilang ibayo pa ang bahay ng maestro ko. At hindi ako maaaring bumalik hanggat hindi ko natatapos yung pinapagawa niya sa akin. Tugo ni Aldo. Ah, ganun ba ako siya? sumama ka na lang muna sa akin. Malapit lang dito yung kubong tinutuloyan ko. Ay, pagpasesyaan mo na ha. Maraming lamok dun eh. Muling wika ni Amel. Kagad namang sumama si Aldo. Bagaman noon niya lang nakilala ang lalaking iyon. Hindi niya malaman kung bakit napakabilis nitong makuha ang kanyang tiwala. Pagdating sa kubo kagad nagsindi ng sulo si Amel. Tumambad kay Aldo ang napakaraming bungo ng hayop. Mula sa bungo ng usa hanggang sa malalaking ulo ng mga nilalang na mukhang kalabaw. Nagustuhan mo ba ang koleksyon ko? Alam mo gusto ko sanang idagdag sa mga yan yung ulo ng malaking baboy-raboy. Kaso nga lang, hindi ko siya kayang talunin mag-isa wika ni Amel. E eh, paano bang matatalo ang nilalang na yun? Gusto mo bang malabad? Interesado ka din ba? Hindi naman sa interesado. Parang gusto ko lang subukan ng mga natutunan ko kay Manong Muros. Tugo ni Aldo. Bigla namang naalala ni Amel ang tungkol sa maestro ni Aldo. O nga pala, no? Naalala ko, sinabi mong mag-aaral ka ni Muros. Marami na kasi naririnig tungkol sa kanya, lalo na sa mga mambabarang. Malupit daw at walang awa kung pumatay yung matandang yon. Totoo ba? Tanong ni Amel. Kung titimbangin ang ginagawa ng mga mambabarang na nakakalaban niya, kumpara sa parusang binibigay ni Manong, Siguro, mas malupit at walang awa mga mambabarang. Si Manong Muros kasi, binibigyan niya ng pagkakataong magbago ang kalaban. Pero kapag nagmatigas, ay eh sa kanya lamang pinapatay. Pagpapaliwanag ni Aldo Kung sa bagay, tama ka nga naman. Pero alam mo, marami na din ang kumakalaban sa kanya, hindi ba? Minsan ba natalo na ng maestro mo? Muling tanong ni Amel. Hindi naman sa pagmamayabang, pero sa buong buhay na magkasama kami ni Manong, ni minsan hindi niya sinabing nanalo siya. Ang tanging binabanggit niya lang ay ang mga katagang binalaan na kita pero hindi ka nakinig. Tugo ni Aldo. Napangiti naman si Amel at muling nagsalita. Totoo nga ang sinabi nila tungkol sa maestro mo. Hindi nga siya basta-basta. Wika ni Amel. Ako naman ang magtatanong kung ayos lang sa'yo. Maaari ko bang malaman kung bakit mo ginagawa to? Tanong ni Aldo. Ang alin? Ang pangolekta ng Bertod mula sa iba't ibang nilalang. Ay simple lang. Gusto ko maging malakas. Tugo ni Amela. Amel. Maging malakas? Bakit naman? Hindi mo ba kayang maging malakas kahit wala ang bertud? Muling tanong ni Aldo. Hmm, pwede naman. Pero may kakaibang proteksyong na ibibigay ang mga bertud. Maliban dito, magkakaroon ka pa ng pambihirang kakayahan gaya ng paglalaho sa mata ng kalaban. Mas pagiging malakas ka. Pwede ding hindi katabla ng bala tigal po. Eh bakit mo ba tinatanog? Hindi ka ba naniniwala sa mga bertod? Magagamot ka rin ba? Tugo ni Amel. Naniniwala naman ako kaso lang hindi ako yung tipo ng taong umaasa sa mga bertod. Kung ano ang kakayahan na meron ako ngayon, yon ay dahil sa mga itinuro ng aking maestro. Muling wika ni Aldo. Ah, ganun ba? Pero maniwala ka sa akin Aldo, mag-iiba ang pananaw mo sa buhay sa oras na makita mo kung ano magagawa ng taong may bertod. Tugo ni Amel. Biglang naalala ni Aldo ang nilalang na nakita sa daan. Nga pala, yung nilalang kanina, may bertud bang taglayon? Dito na napagtanto ni Amel na tila unti-unting nagkakainteres si Aldo sa mga bertud. Meron. Pangil ng baboy rabo. Nagtataglay ng malakas na uri ng bertud. Bukod sa kakayahang maglaho sa mata ng kalaban, nagbibigay din ito sa may tanga ng lakas. Maging kabal sa katawan kayang ibigay. Ang totoo, ang bawat nila lang ay may taglay na bertud kahit tayo mga tao. Tugon ni Amel Tayong mga tao, niluloko mo naman yata ako, Amel. Paano naman tayo magkakaroon ng bertud? Tanong ni Aldo Maniwala ka man o hindi, may taglay na bertud ang ating katawan. Ang tawag doon ay tuway-tuway sa tuhod. Tugon ni Amel Sabay-palo ng mahina sa tuhod ni Aldo biglang tumuwid ang paan nito. Dahilan para masipa ng binata ang malapit na upuan. Aray ko naman! Eh para saan naman yun Amel? Pasakit yun na. Ah! Huwi ka ng binata. Ang bahaging pinalo ko ay tinatawag na tuway-tuway ng tao. Kadalasan itong kinukuha sa mga patay. Yung mga naagdas na. Ang sabi pa ng iba, mas mabisa daw ang bertod ng tuway-tuway kung may galit ang taong namatay. Wika ni Amel. Pinaliwanag nito ang lahat tungkol sa bertud. maging ang pinaggagamitan nito. Ang tuway-tuway ng tao, ginagamit bilang pampatulog. Kadalasang kumukuha nito mga magdanakaw o yung mga taong nagbabalak ng masama sa kanilang kapwa. Ginagamit nila itong pausok at inilalagay sa bintana ng bahay na gusto nilang pasukin. Kung sino man ang makalanghap nun, lalo na pag tulog, may hirapang gumising. O hindi naman kaya, hindi nito mararamdaman ng anumang nangyayari sa paligid. Huwag mo sabihin, interesado ka sa bertod ng tuway-tuway. Uwi -tuway. ni Amel. <laughs> Kabalik tara na Amel hindi ako nagangad ng isang bertud na magdudulot ng kapamakan sa kapwa. Yung sinabi mong pangil ng baboy ramo, mas interesado ko dun eh. Tugo ni Aldo. Kung gusto mo, kunin natin. Tayong dalawa. Ikaw ang magtatago ng bertud. Pero akin yung ulo ha. Ay, kaso lang may problema kailangan mabuhay sa loob ng dalawang araw ang nilalang na pagkukunan para masigurado ang bisa ng bertud nito. Kapag namatay, walang kwenta yun. Wika ni Amel Hindi ako sigurado sa gusto mong mangyari. Pero ang totoo, talagang gusto kong subukan eh. Nagkasundo ang dalawa sa pagkuha ng bertud ng malaking baboy ramo ng gabing iyon. Pinag-usapan nila ang gagawin. Kinabukasan tila itinaga sa bato ang sinabi ni Amel. Maagang naglakad sa kagubatan ang dalawa upang maghanap ng mga gagamitin. Nanguha si Aldo ng mga yantok upang gawing panali. Gagawin niya itong patibong. Munit laking gulat nito dahil habang hinihila ang pinutol na yantok biglang nahulog ang malaking sanga ng kahoy papunta kay Amel. Alam ng binata sa oras na bumagsak ito sa kaibigan. Siguradong durog ang katawan nito. Napapikit si Aldo dahil palapit na ang sanga. Ngunit hindi nagawang umiwas ni Amel. Hindi nito narinig na umaray ang kaibigan. Nang tignan niya ito, sinalo ni Amel sa pamamagitan ng isang kamay ang sanga. Huwag kang mag-alala. Protektado ko ng bertod ng gawigawin. Dito unti-unting nakita ni Aldo. Ang malaking nilalang na nakaluhod sa likod ni Amel habang pasan ang malaking sanga. Uh, ano yung... Ano yung nilalang na nasa likod mo? Tanong ni Aldo. Yan ang gabay ng Bertud na ito. Pasensya na nakalimutan kong sabihin. Sa oras na makuha mo ang Bertud ng isang nilalang, nagiging gabay mo ang kaluluwa nito. Tugo ni Amel. Lalong tumindi ang pagnanais ni Aldo na makuha ang pangil ng baboy ramo. Aligana. Halika na. Tapos na ako manguha ng mga yantok na gagamitin natin sa patibong. Kaunting kaalaman. Ang yantok ay ginagamit sa paggawa ng mga muebles. Munit mainam din itong gamitin na panali. Ibinababad ang pinutol na puno sa tubig. Pinipisa upang makuha ang pinakabalat. Ibang pamamaraan naman. Hinahati sa maliliit na bahagi ang yantok. Tinatanggal ang pinakagitna para maiwan ang panglabas nitong balat na siya namang ginagawang panali. Balik tayo sa kwento. Magaling Aldo pero hindi natin kakailanganin ng patibong. Dapa rito tayo sa gubat upang kumuha nito. Wika ni Amel. Sabay pakita ng mga bunga ng marang. Ha? Ano ka ba naman Mel? Bakit hindi mo naman kaagad sinabi? Nagkanda, sugat-sugat pa ako dito sa paghatak ng mga yantok. Kamuntikan ka para mapamak. Tugo ni Aldo. Eh pasensya ka na. Ayaan mo. Sa susunod magsasabi ako. Wika ni Amel. Sabay-akbay kay Aldo. Ay nako. Puro ka talaga kalokohan. Halika na nga! Pagdating sa kubo ni Amel, kagad nilang sinimulan ang paghahanda. Nagtaas ng poder si Aldo. Samantalang si Amel naman, nagkakarga ng dasal sa mga tangang mutya. Nang matapos na ang dalawa, kagad na silang pumunta sa lugar kung nasaan ang malaking baboy ramo. Ikinalat ng mga ito ang hinog na bunga ng marang sa paligid. Kumalat sa hangin ang matapang na amoy nito. Ngayon, kailangan na lang natin mag-antay. Mas makakabuti kung magtatago ka, Aldo. Wika ni Amel. Nalabis naman ay pinagtaka ng binata. Pega, eh bakit naman ako magtatago? Tanong ni Aldo kailangang isa sa atin ang maging pain. At ako yon. Ikaw ang uhuli sa nila lang. Sa oras sa mawakan mo ang pangil niya. Subampa sa likod. Pilitin mo siyang maitumba. Malinaw ba? Tugon ni Amel. Kagad humanap ng mapagtataguan si Aldo. Napili nito ang isang puno. Hindi kalayuan sa kinakatayuan ng kaibigan sanay na mga sosyaldo. Si Kaya alam nitong hindi makakasagap ng amoy ng mga baboy ramo mula sa mataas na lugar. Nang makapwesto na si Aldo, nagsimulang gumawa ng ingay si Amel. Ilang sandali pa malalakas na kalabog ang narinig ng dalawa. Mula sa hindi kalayuan, nakita nila ang pag-uga ng malalaking puno. Hudyat na paparating na ang nilalang. Bigla itong lumitaw sa likod ni Amel. Sakto ang pwesto ni Aldo sa likod ng nilalang. Kaya inantay nitong salubungin ng kaibigan ang galit na galit na baboy ramo. Ilang sandali pa. Nagsalpuka na ang dalawa. Gamit ang pambihirang lakas. Pinigilan ni Amel ang rumaragas baboy ramo. Nang makita ni Aldo na hawak ni Amel ang pangil mabilis itong tumalon sa likod ng nilalang at yumakap ng maigpit. Pilit nitong itinumba ang baboy ramo, ngunit sadyang matibay at napakalakas nito. Hanggang sa magawang hawakan ni Aldo ang tenga, buong lakas na ipinihit ang katawan. Napaatungal ang baboy ramo hanggang sa tuluyan itong bumagsaka isang malakas sa suntok sa panga ang ibinigay ni Amel. Halos yumanig ang buong paligid sa sobrang lakas. Dahilan para mawalan ng malay ang nilalang. Mukhang napasarap ang suntok mo Amel. Napuruan mo yata eh. Wi ka ni Aldo. Hindi yan, tignan mo. Humiinga pa oh. Nawalan lang ng malay kaya bilisan na natin. Bago pa bumalik yan sa ulirat. Pamili ka na. Kanan o kaliwa? Tanong ni Amel. Siguro, yung sa kanan. Tugo ni Aldo. Amin ang punyal mo. Alam kong dinasala ng gamit na yan. Pasensya na ha. Kailangan namin ng pangil mo, kaibigan. Tugo ni Amel. Alam nito na maaaring ikamatay ng nilalang ang suntok na yun munit hindi niya ito sinabi kay Aldo. Dali-daling tinanggal ng binata ang pangil. Ilang sandali pa nagawa ng kunin ni Amel ang kanang pangil ng baboy ramo. Inabot ito kay Aldo. Kagad namang ibinalot ng binata sa pulang tela. Akmang aalis na sana sila. Nakita nitong nagbuga ng dugo ang nilalang. Sandali lang Amel. Mukhang maluba talaga yung tama ng isang to. Uwi ka ni Aldo. Wala ka na magagawa dyan, Aldo. Mamamatay at mamamatay ang nilalang na yan. Aaminin ko, medyo napuruan ko yata talaga ng suntok eh. Tugo ni Amel. Naupo si Aldo sa lupa. Hinawakan ang ulo ng nilalang. Nag-usal ng mga dasal habang nakapikit ang mata. Paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa inabot sila ng hapon. Inakala ni Amel na masasayang ang pagod ni Aldo. Ngunit laking gulat nito nang biglang kumilos ang nilalang. Adak-dak, e eh, paano mo nagawang gamutin yung nilalang na yan? Tanong ni Amel. Hindi ba kailangan niyang mabuhay sa loob ng dalawang araw? Kaya yan, Ginamit kong pinakahuling paraan ng pangdagamot na alam ko. Para magamot siya. Tugon ni Aldo. Bigla itong bumagsak sa tabi ng baboy ramo. Nawalan ng malay ang binata dahil sa sobrang paggamit ng enerhiya. Ilang minuto pa ang nakalipas ay muling nagising seldo. Si Nang dumilat ito ay wala na sa tabi niya ang baboy ramo ay oh, eh nasa na yung baboy ramo? Tanong ni Aldo. Umalis na. Huwag ka mag-alala. Hindi siya namatay. Pero mukhang walang silbi yung nakuha nating berto, hindi gagana yan. Wika ni Amel. Hindi na mahalaga sa akin yun. Sinubukan ko lang naman eh. Kung hindi para sa akin, tatanggapin ko yon ng bukal sa kalooban. Isa pa may iba akong misyon. Ngayong nagawa na nating talunin ng baboy Ramo, magpapatuloy na ako sa paghanap kay Pablo. tugon ni Aldo. Pwes kung ganon, sasamahan na lang kita. Wala naman ako ginagawa dito eh. Sawa na din ako sa pagkolekta ng mga mocha na galing sa Ayok. Huwi ka ni Amel. Kung yan ang gusto mo, sa bagay kakailanganin ko din ng taong nakakalam sa lugar na pupuntahan ko. Tugo ni Aldo. Kagad nang lumakad ang dalawa. Walang bahid ng panghihinayang kay Aldo. Kahit hindi nito nakuha ang mutya. Munit lingid sa kalama ng binata, may magandang bunga ang kanyang ginawa. Pagsapit ng gabi, narating nila ang isang lugar. Nagtanong-tanong sila doon sa baryo tungkol kay Pablo. Isang residente ang nakapagturo dito. Kagad nilang pinunta ng lugar. Nakita nitong napakaraming tao roon. Teka, mukhang may patay yata dyan ah. Siguro pwedeng makikain. Wika ni Amel. Ano ko ba naman? Puro ka talaga kalukuhan. Patay na nga makikikain ka pa. At sa kagamutan niya no. Tugo ni Aldo. Teka, sabihin mo nga sa akin, ano ba yung itsura nung Pablo na yon? Alam mo ba? Tanong ni Amel. Malalaman natin mamaya. Antayin mo lang na humupa ang tao. Tugon ni Aldo. Naupo ito sa isa sa mga bangkong na Batay sa itsura ng lugar. Isa itong lumang simbahan. Kahit wala na ang mga pader. Nanatiling buo ang mga upuang yari sa semento. Ilang sandali pa ay tuluyan ang natapos ang gamutan. Nagliligpit na ng gamit ang lalaking ng gagamot. At lalapitan na ito ni Amel nang bigla siyang pigilan ni Aldo. Tignan mo ang nilalakaran mo, Amel! Wika ng binata. Napatalon sa upuan si Amel. Nang makita ang malaking alakda na gumagapang sa lupa. Sabihin nyo sa akin, anong kailangan nyo? Tanong ng lalaki. Halos magkaidaran lang ang binata. Makapal lang ang balbas nito at medyo mahaba ang buhok. Pero batay sa boses nito, nalaman ni Aldo ang edad. Sabihin mo sa akin, kaibigan. Ikaw ba si Pablo? Oo, tama ka. Anong kailangan mo? Kailangan mong sumama sa akin. Napagutusan ako ng aking maestro na napin ka at dalhin pabalik sa tahanan ng iyong guro. Huwi ka ni Aldo. Napangiti ang lalaki at nilapag ang mga kagamitan. Pasensya na. Pero mukhang hindi ko mapapagbigyan ng kailingan mo. May sarili akong landas na dapat tahakin. Ayoko mabuhay sa anino ng maestro ko. Tugo ni Pablo. Pasensya na din. Pero mukhang kailangan kitang dali ng sapilitan. Muling wika ni Aldo. Sa pagkakatong iyon ay inawat siya ni Amel. Nasisiraan ka na ba? Mambabarang yung kalaban mo. Uwi ka ni Amel. Alam ko Amel, huwag kang mag-alala. Hindi niya ako kayang... Hindi na ituloy ni Aldo ang sasabihin. Bigla na lang nanigas ang kanyang katawan. Huwag <laughs> kang mag-alala. Matapos ang limang minuto, mawawala na din ang epekto ng kamandag ng alaga kong iwi-iwi. Sa ngayon pasensya na dahil wala akong panahong makipag-usap sa inyo. Uwi ka ni Pablo sa baylakad palayo. Munit laking gulat nito. Nang biglang kalasin ni Aldo ang sumpa ng kamandag ng iwi-iwi. Hindi ang kagaya mong mambabarang ang magpapainto sa akin. Pasensya na. Si Manong Muros ang maestro ko. Biglang napainto si Pablo. Nilingon ng binata. Kung ganon siguro nga, hindi masamang makipaglaro sa'yo kahit sandali. Wika ni Pablo. Biglang naglabasan ang malalaking uwang mula sa lupa. Gumagapang ito papunta kay Aldo inilapat ng binata ang kamay sa lupa at nag-usal. Isa-isang natunaw ang mga uwang. Munit lingid sa kalaman ni Aldo na may malaking sorpresa ang kalaban para sa kanya. Pag-angat ng ulo nito, bigla na lang lumitaw ang isang malaking ahas. Pumulupot ito sa katawan ng binata. Unti-unting napalod si Aldo. Munit pilit niya itong pinanglabanan. Wala pang nakakawala sa lingkis ng ahas na yan. At habang kumikilos ka, lalong humihigpit ang paglingkis niya sa'yo. Teka, anong ginagawa mo? Wika ni Pablo. Biglang naupo si Aldo. Huminto sa paghinga. Ilang sandali pa ay kusang bumitaw ang ahas at natunaw. Sinabi ko na sa'yo, hindi ako ang taong gusto mong kalabanin, Pablo. Wika ni Aldo. Nang mga sandaling iyon ay nanonood lang si Amel. Naroon siya sa sulok. Hanggang sa bigla na lang yumanig ang lupa at mula sa likod nito. Lumitaw ang kakaibang insekto na noon pa lamang nakita ni Amel. Dali-dali itong tumakbo palayo. Munit sa asama ang palad. Naabutan siya ng isa at nakagat sa paa. Biglang nanigas ang katawan nito at tuluyang natumba. Nairapan sa paghinga si Amel at pilit itong tumatayo. Hindi niya magawa dahil paralisado ang buong katawan. Ang kumagat sa kanya, isang uri ng makamandag na insekto. Unti-unting titigil ang lahat ng parte ng katawan niya hanggang sa tuluyan itong bumigay. Meron ka lang isang minuto para pumili. Habulin mo ko o ililigtas ang kasama mo. Wika ni Pablo. Nang mga sandaling ito, hindi alam ni Aldo ang gagawin. Nasa panganib ang buhay ng kaibigan, ngunit hindi niya pwedeng hayaang makalayo si Pablo. Kalmado lang si Aldo ng mga sandaling iyon habang nag-iisip ng susunod na gagawin. Nilingon nito si Amel. Nakita ang paghihirap ng kaibigan. Bilisan mo na. Kung haabolin mo si Pablo, umalis ka na sa arap ako. Huwag mo na akong alalahanin. Uwi ka ni Amel. Hindi Amel. Kailangan mo ng tulong. May ibang araw pa. At siguradong magkikita pa kami ng Pablo ngayon. Nang mga oras na yun, pinili nitong iligtas si Amel. Bagay na lubusang nakapagpahanga kay Pablo. Hindi nito akalaing uunahin ng binata ang kaibigan. Hinawakan nito si Amel sa noo. Nagbulong ng mga dasal. Ilang sandali pa ay biglang nawala ang pamamanhid ng katawan ni Amel. Kaya pala sinasabi mong hindi na kailangan ng mga bertod. May nakabuntot pala sa'yo. Hindi mo lang alam. Wika ni Amel. Na noon ay unti-unti nang nanunumbalik ang lakas. Nagtaka si Aldo sa sinabi nito. Anong ibig mong sabihin? Anong nakabuntot? Tinuro ni Amel ang nilalang na nakatayo sa likuran ni Aldo. Nang mga sandaling iyon, nakarap ang nilalang kay Pablo. Ako si Maracao. ang baboy Ramon na ginamot mo. Sa susunod ko na ipapaliwanag, pagtapos natin sa isang to. Wika ng nilalang. Kung ganon, tapusin na natin ang laban. Wika ni Aldo. Biglang sumugod ang nilalang papunta kay Pablo, bagay na hindi inaasahan ng mambabarang. Tumilapon ito ng malayo, bunit kagad ding nakabangon. Isang engkantong gabay. Hindi ba mag-aaral ka ni Moros? Bakit may gabay ka? Tanong ni Pablo. Sa totoo lang, kagaya mo naguguluan din ako eh ayoko nang lumala pa ang sitwasyon. Kaya kung ako sa'yo, sumama ka na sa akin. Tugo ni Aldo. Munit nagmatigas si Pablo. Hindi ako sasama sa'yo. Gaya ng sinabi ko, ayokong mamuhay sa anino ni Tandang Luis. Tugo ni Pablo. Kung sakaling hindi mo pa alam, patay na si Tandang Luis ang huling kahilingan ng matanda bago siya mawala. Ang maibalik ka sa kandili ng kanyang pamamahay. Tugo ni Aldo. Huwag mo kong nilaloko. Dahil alam ko ang kakayahan ng maestro ko. Hindi pa siya patay. Kung ayaw mong maniwala, bakit hindi ikaw mismo magpatunay? Tugo ni Aldo ang buong akala ni Pablo. Nililin lang siya ng binata. Pasensya na, pero hindi mo ko may Wika ni Pablo. Pinakawalan ang napakaraming kulisap. Dali-dali namang humarang ang gabay ni Aldo. Kinuha naman ng binata ang pagkakataon para mag-usal ng dasal na panghuli sa mambabarang. Nagtagumpay si Aldo sa paghuli kay Pablo dahil hindi nito akalaing makakalusot ang tigalpo ng binata. Mukhang nanalo ka, pero nais ko lang malaman. Bakit gano'n na lang ang pagnanais mong bumalik ako sa tahanan ni Maestro? Tanong ni Pablo. Gaya ng sinabi ko, yon ang kailingan ng matandang mambabarang bago niya isuko ang kakayahan kay Manong Muros. Wala akong masamang intensyon sa pagganap sa iyo. Wala din sa bokabularyo ko ang labanan ka. Kaya pakiusap, itigil na natin to. Tugo ni Aldo. Bigla namang ibinaba ni Pablo ang depensa at tuluyang sumuko. Aminado kung magaling ka hindi nagkamali ng pagtuturo sa iyo si Mang Muros. Malaki ang pinagkaiba natin. Hindi ako kasing galing mo. Kahihiya ng dulot ko sa aking maestro. Muling wika ni Pablo. Hindi kay papahanap ng matandang yon kung kahihiya ng dulot mo sa kanya. Isa pa nakita kitang nanggagamot sa lugar na ito. Kaya wag mong sabihin kahihiyan ka para sa kanya. Tugon ni Aldo. Kagad namang sumama si Pablo. Pagdating sa tahanan ni Tandang Luis, nagulat ito dahil nakaburol sa gitna ng mansyon ang labi ng maestro. Mabuti naman at nagawa mo ng maayos ang misyon mo, Aldo. At ikaw naman, Pablo. Ano bang pinagagawa mong bata ka? Bunga de Mang Muros. Kaga dinawakan ni Aldo ang kamay nito para magmano. Pasensya na po manong kung nauli ako. Walang problema, hindi pa naman huli. Nakaburol pa si Tandang Luis, kaya nagtagumpay ka pa rin. Totoo nga. Totoo nga ang sinabi mo, wala na nga si maestro. Wika ni Pablo. Iniwan ng mga ito ang binata upang masolo ang pagkakataon. Kasama ang kanyang maestro sa huling pagkakataon. Ipinakilala naman ni Aldo ang kaibigan kay Mang Muros. Isa pong malaking karangalan ng bakilala kayo, Mang Muros. Wika ni Amel. Ganon din ako Amel. Pero maaari mo bang sabihin sa akin kung ano ang nangyari dito sa mag-aaral ko? Tanong ni Mang Muros. Nakuha po ni Aldo ang bertod ng baboy rabo. Sa katunayan, hindi ko po akalain magtatagumpay siya eh. Nabuhay ang baboy. Pero ito siya ngayon. Tugon ni Amel. Maging ako Amel, walang kaalam-alam sa kung ano nangyari. Pero gayon paman, man, masaya akong natapos ang misyon ay binigay sa akin. Uwi ka ni Aldo. Ganon din ako Aldo, pero mas masaya akong nakilala kita. Hindi na ako magtatagala. Kailangan ko na ding bumalik sa akin bayan. Eh parang kailangan ng mga kababayan ko yung tulong doon eh. Wika ni Amel. Hindi kita pipigilan kaibigan. Hindi rin ako maaaring sumama sa'yo. Tugon ni Aldo. Ayos lang Aldo. Nauunawaan ko. Mas kailangan ng baryong ito ang kagaya mo. Kapag may oras ka, huwag ka magdadalawang isip na bumisita. Matapos ang pag-uusap, kagad nang nagpaalam si Amel. Samantalang si Pablo naman nagpatuloy sa pagluksa hanggang sa mailibing ang kanyang maestro minana ng binata ang lahat ng ari-arian ito ang ginamit niya para pagpatuloy ang nasimulang landas malaki ang pasasalamat nito kay Aldo dahil pinili niyang makinig samantalang si Mang Murus naman bumalik na sa kabundukan upang ipagpatuloy ang buhay sa paglipas ng panahon. Lalo pang lumakas si Aldo. Hanggang sa dumating ang araw na namaalam na si Mang Muros. Bilang nag-iisang istudyante, si Aldo ang nagmana ng lahat ng kakayahan nito. Kinausap din ng binata ang gabay. Pinaliwanag nito ang lahat. Napag-alaman ni Aldo na bago umalis ang baboy ramo, Kusa itong sumumpa ng katapatan sa binata. Sa paglipas ng mga taon, dumami ang nakakilala kay Aldo. Naging tanyag na albularyo ang binata. Hanggang sa pagtanda, hindi nito kinalimutan ang pinagdaanan. Bagkus ay nagsilbitong aral para sa kanya. Hindi nakala ni Aldo na ang simpleng paghahanap kay Pablo, magiging dahilan sa pagkakaroon ng kakaibang koneksyon sa kalikasan at sa mga nangangalaga nito. Mas lalong naging mabisa ang panggagamot ng binata dahil ito sa tulong ng kanyang mga kaibigang inkanto. Naway naibigan nyo ang kwento ni Aldo at ang bertud ng baboy ramo. Opinyon para sa kwento, Iba talaga yung nagagawa ng kabutihan ng isang tao kasi kita naman natin sa kwento na ibinigay sa kanya yung katapatan ng dahil sa kabutihan ginawa niya. Pero ang napansin ko lang dito, doon sa part na nahuli yung paa ni Amel nung ginawa ni Pablo, hinahanap ko kung kailan lalabas yung gabay niya eh. Parang medyo naguluan ako sa part na yon para sa nagpadala ng kwento kasi 'di ba? Sinabi sa kwento na maraming tangan si Amel. Tapos meron pa siyang gabay na gawigawin. Ni ko alam ba't hindi nakatulong yung gabay niya. At saka para doon sa nagpadala ng kwento, hindi din nasabi dito kung bakit ayaw bumalik ni Amel eh, doon sa kanyang maestro. Kasi kung makikita nyo, paulit-ulit na sinasabi ni Tandang Luis. Ayaw niyang sundan yung yapak ng maestro niya. Hindi naman sinabi kung bakit. Pero sa palagay ko, Si Tandang Luis kasi ay mayaman, malamang yun yung ayaw sundan ng kanyang mag-aaral. Mas gustong manggamot nung Amel, kaya siya umalis. Kayo ba mga kabayan, ano sa palagay nyo? Huwag kayo maya mag-comment ng inyong opinion. Maraming salamat.